nakita ko na yung bigger picture nung nag-pandemic. Kasi nung nag-all-in na ako, nag-dream na ako, nangangarap na ako at gumawa na ako ng plano. Hindi na pwedeng umatras. Dapat itaguyod ko na at lumaki kasi marami nang umaasa sa akin. 2020 was a year that turned our world upside down, where we had to adapt to this new normal. In these tough times, many of us turned to food as a source of comfort, while an enterprising few saw it as an opportunity to start fresh. These are the pandemic kitchens. Bicol food culture is best known for its complex taste profiles that use one ingredient that's abundant in the region, gata or coconut milk. Different provinces and towns in Bicol use gata in a variety of ways, but people in Iriga City or the Rinconada district take pride in how they incorporate it in their lutong ina rinconada, which is characterized by age-old methods and indigenous ingredients in the region. One such rinconada dish is libas sa gata. Libas is basically a souring agent. It's very endemic in Bicol. Every backyard has its own libas tree. It's very accessible, the ingredient. The young leaves of the libas, it's what we use because it's very sour. One enterprise that has been trying to strike a balance between traditional rinconada cooking and modern preservation techniques is Natok, a seized opportunity during the height of the pandemic. Hi, my name is Arnold M. Lasay and I run a small business named Natok. Bago yung Natok, ako ay nagtrabaho sa Manila ng 15 years as operations manager sa isang kilalang hotel. Ang work ko na ay umiikot ako sa iba't ibang branches. May isang inspirasyon na akong naengkwentro nung na-assign ako sa Pampanga. Every week, bumabiyahe ako doon. May nakikita akong isang napakalaking sign. May nakalagay doon, "Welcome to San Fernando, home of Pampanga's best." So naisip ko nung pabalik na ako, sabi ko, yung lugar ko, yung Rinconada, ano naman kaya yung saan? Kilala kami na masasabi ko rin, "Welcome to Rinconada, home of." So doon nag-start yung curiosity ko na mayroon sigurado na sana meron ding lumabas. Bilang lumaki ng Bicol, hinahanap-hanap ko rin yung mga pagkain na kinalakihan ko. Kaya lang, doon sa area kung nasaan ako, walang masyadong pagkaing Bicol. Naisip ko, pag umuwi ako, magdala na lang ako pabalik. Pero may malaking challenge kasi pag ang pagkaing Bicol, usually gata, saka may sili, mabilis siyang mapanis. So sabi ko, baka may paraan na madala ko yung pagkain galing Bicol pag nagbabakasyon ako na tumagal naman hanggang sa sunod kong pag-uwi. So isang araw ng Oktubre 2017, umuwi kami sa kadalawa kong kaibigan. Nag-try kaming magbote ng santol. Swerte, tumagal siya ng 3 months. Tapos sinare ko sa mga kaibigan ko. Marami palang mga kababayan ako naghahanap. At doon nagsimula lahat. Part-time lang yung Natok hanggang 2019. Sabi ko parang sakto lang kasi may work naman ako. So hindi ko kasi siniseryoso kasi may trabaho naman ako. Alam mo kasi pag nasanay ka na may security ka parang tingin ko you'll only parang be serious in something if you don't have a choice. Nung pandemic, nag-decide yung kumpanya ko na magsara at magbawas ng more than 300 na empleyado. Naalala ko pa ako yung pumipirma ng isa't isa na ng retrenchment paper. Para hindi rin ako mapakali, kung aalis sila, ba't ako matitira, parang gano'n. Wala na yung nililid ko ba't ako nandyan? Yung naipon ko sa pagtatrabaho ng 15 taon, naisipan kong umuwi sa probinsya at ipatayo tong Natok shop. Nakita ko na yung bigger picture nung nag-pandemic. Kasi nung nag-all-in na ako, nag-dream na ako, nangangarap na ako at gumawa na ako ng plano. Isa sa mga produkto namin dito sa Natok ay ang libas sa gata. Ito ay isang distinct na produkto na alam ko dito lang ginagawa sa Rinconada. Traditionally, yung libas, alam ko ang tawag sa English is plum leaves or hog plum. Nakilala siya dito kasi meron siyang karakteristik na nagpapaasim siya ng pagkain. Parang similar sa sampalok. Na-discover ng mga kababayan ko rito dahil alam niyo naman pag nag-Bicol mahilig sa gata. Trinay nilang gawing gata yung libas. Pag naghalo yung tamis ng gata tsaka yung asim ng libas, napakasarap na combination. Ang paraan ng pagluto ng libas, nagsisimula sa pagpitas ng dahon. Dapat yung dahong kinukuha namin, young leaves. Kasi yung pag medyo matanda na yung dahon, matigas siya at matagal lutuin.
Pagkatapos, manual ang paghiwa sa kanya. Hindi siya kaya ng food processor kasi madudurog. Hindi rin siya kaya ng gunting. So yung paghihiwa sa kanya is manual na pinong-pino lang. Pagkatapos nun, kailangan siyang ibilad. Yung fresh na dahon, meron siyang dagta. Kapag niluto mo agad sa gata, hindi kumakapit yung nanunuot yung gata dun sa dahon. Kaya kailangan siyang maging dry. So ibibilad namin siya sa araw ng mga 2 oras. Saka namin ipe-prepare yung gata saka yung mga rekado. Traditional pong paraan ng hinahalo sa gulay na libas ay bawang, sibuyas, luya, saka yung alamang na galing sa lugar namin. Tapos yung nyog, halo ng may tubig at saka puro. Tapos kailangan siyang haluin hanggang kumulo at lutong-luto yung gata kasi kung hindi mapapanis siya. Saka namin ilalagay yung libas. Minsan hinahaluan siya ng chicken. Hayaan mo lang siyang mag-simmer, manuyo hanggang lumabas yung mantika ng gata at yung asim ng libas. Saka na namin siya ipaprocess ng tinatawag na canning process. Contrary sa sinasabi ng iba, na kaya siguro daw tumatagal kasi may preservative. Hindi totoo yun kasi nag-guide kami ng DTI, FDA, saka DOST. Tinatanggal natin yung moisture o yung hangin doon sa bote para tumagal yung shelf life. Ang process namin ng pagpaproduction inaabot ng halos 2 araw. Kapag natapos na siya, saka namin siya sinisilat, nililabel at pwede nang ibenta. Originally, production area lang siya. Ang market kasi ng Natok is mga balikbayan. Ang vision ko noon is ma-enjoy ng kababayan ko yung Rinconada Bicol food kahit saan man sila sa mundo. Kaya lang, nung ginawa ko yung shop, yung mga younger generations ng kababayan ko, hindi na nila na-appreciate masyado yung kinalakihan ko, yung laing, yung libas. Sabi ko, sigurado may paraan para maging relevant pa rin yung Rinconada Bicol food sa mga susunod na generation. So ang tinawag ko yung shop na Beyond Natok, Beyond, sobra sa Natok. Kasi ito ay inspired ng mga produkto na familiar sa mga kabataan at kilala. Nang sa gayon, kino-combine ko yung Natok para ma-appreciate nila lalo yung tradisyon namin dito. Yung libas sa gata, ginawa namin parang quesadilla style, may mozzarella, at ang tawag namin doon yung Santa Cruz. Yung laing, in-infuse namin yun doon sa pizza, nang sa gayon ay ma-appreciate nila yung Rinconada Bicol food sa pagkain familiar sa kanila. Isa pa doon, lalo yung mga kabataan ang hilig-hilig sa iced coffee. Eh sabi ko, yung Rinconada, ang dami naming nyog. So, yung iced coffee namin, nilagyan namin ng twist na may coconut milk. Nang sa gayon, masabi nila na, enjoy kami sa iced coffee, pero with Rinconada Bicol influence. Marami nang pumupunta, nakakatuwa kasi even yung mga karatig bayan namin, like Naga, Legazpi, may mga pumupunta na rito. Ang mga bottled products na ino-offer namin is nagsimula sa santol sa gata, libas sa gata, laing ala pobre, dibi, may pili nuts na rin kami. Since 2017 hanggang ngayon, nakakatuwa na nakarating na ang produkto namin sa 24 countries, US, Canada, Papua New Guinea, Australia, at saka UK. At marami na ring probinsya. Nakakatuwa kasi in a way parang naikikwento rin namin yung kung ano kami dito sa kanila. Very grateful ako kasi I was put in this position na maging instrumento siguro para makatulong sa kanila. Mga empleyado na kasama ko, sa mga supplier na umaasa sa amin. Nung na-realize ko na meron akong responsibilidad sa kanila, hindi na pwedeng umatras. Dapat itaguyod ko na at lumaki kasi marami nang umaasa sa akin. At sabi ko, kanatuadi. Kanatuadi means in Tagalog. Sa atin to. Hindi ko siya pwedeng ipagkait. Minana ko lang siya. Pasasalamat ko yun sa mga ninuno namin at gusto ko rin yung susunod, may taguyod nila para mabuhay din yung tradisyon namin. Naniniwala ako na pag sa paraan nito, baka may ma-inspire pang isa, baka itong trip na to may mga magsimula, dapat angat lahat dito sa lugar ko. Kung meron akong isang advice, just keep going. There will be days na walang magtitiwala sa'yo, mga days na walang bibili. Hindi ko rin alam kung anong sa dulo, pero alam ko na in a way, hindi naman ako manghula, pero I believe na it will always work out in the end. Basta you have to keep going. And just follow your dreams. Why not take a chance and do what you want to do, di ba? Maikli lang ang buhay, di ba? Hindi mo rin alam bukas. So bakit hindi mo na gawin ngayon? Gusto mong gawin.